What's up? Good morning. Bali, pasok tayo. 8 AM na, pasok natin 8 AM din. Saya, diba? Takbong late. So, late na tayo. Kasi alas 8 yung pasok natin. Alas 8. Nandito pa tayo. Okay, tara. Pero takbong safe lang. Pagsay ko pa lang sa'yo nanganib na ang buhay ko Safe na safe. Takbong safe lang tayo kasi actually, yung lisensya ko kasi naiwanan ko sa opisina kahapon. Kaya hindi tayo pwedeng gumawa ng violation. Or kung sakaling mayroong checkpoint, alam na, balik. Saka ka nag-loading. Nako. Papakalwas natin itong motor kasi nirestore natin siya dahil nasira nga siya nung sumemplang tayo. Although sumemplang tayo, kaya lang bago ko pala ipaliwanag yung semplang natin, pasok ang intro. Guys, balik ako sa sentang natin. Kumbaga, kasi yun, yung dinaanan natin, para siyang saan yun pagbaba ng boso-boso, bago ka umabot ng Bogyo. Meron kasi doon, road widening kasi nila, parang kasya lang kasi doon, 2 lanes lang, parang ginagawa na ng 3 to 4 lanes. Tapos, siyempre, dahil galing siya sa 2 lanes, merong mga part doon na may mga poste. Normal naman yung mga poste sa gilid. So yung pinaghukayan ng poste, malalim. Yung pinaghukayan ng poste nasa gitna So kung napapansin nyo, yung parang mga manhole, para siyang ganun. So nasa gitna siya ng kalsada. Tapos, although may natabunan naman na siya ng lupa at saka buhangin, hindi ko napansin. Kasi kumbaga parang ganito, may height sa harapan natin. Dito ako. Ganyan yung pwesto natin. Tapos ang facing nung drive na yun, parang nasa 60 to 70 kasi paahon. Paahon yung ride natin na yun. Kumbaga paahon ka sa taas. So hindi pwedeng bagal kasi hindi ka naman aahon. So ngayon, nung nauna yung sasakyan, dinaanan niya lang yung butas. So nung ako na, hindi ko napansin. Siguro mga isang tangkol din yung lalim yun. Ayun, sumaltak ako nun. Pagkasaltak ko, nag-wiggle yung manipela ko. Tapos yun, hindi na kinaya ng control. Sumemp lang tayo. Yun lang yung masakalit sa akin. Sumemp lang tayo, may mga clearings tayo na pasag. Dalawa naman namin kung load na kayo. Kasi walang spray na naman. Tapos yung ibang gas-gas, pinag-spira na lang natin. So ngayon, mamaya guys, pagka nakawas ito, itong motor natin, pagiging natin. Mapakita ko sa inyo yung output. Although may mga konting gas-gas pa, pero minimal na lang yun. Okay, kaya na lang ulit. Makapura tayo. Bye-bye! Approximately 10 hours later. So ngayon, uwian na. Bali, na ngayon, 6 PM na. Kaya medyo marami ng sasakyan sa EDSA. Kasi uwian na rin ng mga ibang kumpanya.
Bale, ito tayo ngayon. Uwi na tayo, tapos papacar wash natin yung motor para makita natin kung ano yung mga na-restore natin, kung ano yung mga pinaayos natin, kung maganda na ba yung tsura niya ulit or hindi. So ayun, mamaya na lang ulit pag nasa car wash na tayo. Bye bye. So ayan, napalinis na natin yung motor ngayon, bali maghihintay lang muna tayo. Tapos kamaya pagka nalinis na, papakita ko na lang yung outcome sa inyo. So mamaya na lang ulit. So ayun, habang pinapalinis natin yung motor, papakita ko muna yung yung restoration natin, kung paano natin siya inayos, tsaka ano yung mga sira niya. So yan, habang nililinis, panoorin mo natin yung restoration, tapos papakita ko sa inyo mamaya yung yung outcome. So mamaya na lang ulit, panoorin nyo muna. Alright, what's up? Dito kami kila Kevin, magre-restore lang kami ng motor. So tignan nyo yung nangyari. Tignan nyo. Tignan nyo nangyari. Masag. Alam niya. Tapos mag-change oil din kami ng Aerox. Dalawang Aerox. At ang gamit namin Kicks. Kicks, baka naman Kicks. Mamaya ulit. Bali napalitan na natin to. Bumili tayong bago nito, tsaka bago nito. Wala na yung gas-gas, wala na. Hindi na siya basag. Tapos, yung mga may gas-gas na minor, sinistikeran natin. Ayan, sticker. Decals ba tawag yan? Sa tayo. Hop! Carbon Lodi! Kabila pa, kabila. Ito pa yun. Hop! Carbon Lodi! So ngayon, yung gulong na lang. So mamaya ulit. May merienda lang kami sa Best, sa Angel's Burger. Hop! May merienda lang kami sa Angel's Burger. Ayan, ito yung menu nila. Ayan, tignan nyo. Ayan. Oh, Angels, baka naman. Mountain Dew lang, oh. Kanyari, walang naririnig si ate. Sige, mamaya na nga. Bye-bye! Alright. Nandito tayo sa 10th Avenue. Kay Mang Rene. Tapos mga bataan niya. Kasi yung nasaldak tayo kahapon. Bengkong. Ito, napakayos natin. Ayan. Bengkong kasi yung gulong natin. Makita nyo ano nangyayari. Balikan ko na lang ngayon.
tapos nalinisin yung motor natin. Ayan, bali, tignan natin ano yung naging outcome ng motor. Siya nga pala, sa mga gustong magpalinis, dito lang yan, kay Kyle Infinima Auto Spa. Ito yung itsura ng motor, tignan nyo. So, ayun, sa lahat ng umabot sa part ng video na to, maraming salamat. Tapos, huwag nyo kakalimutan, like, share, and subscribe. Tapos, lahat ng gusto nyo gawin natin sa future, comment down below. Tapos, yun lang. Ride safe palagi. God bless.